Paano gumawa ng TESDA online account? Part 2. Magandang araw! Kung hindi mo pa napapanood ang Part 1 ng video ito, nilagay ko ang link sa description sa ibaba. Doon, itinuro ko kung paano mag-register sa TESDA online program. Sa mga nakapanood na ng video 1, itutuloy na natin ang pag-update sa ating account. So, start na tayo! Dito sa form na ito, kailangan natin lagyan yung may mga exclamation mark na color red. It means, required lagyan ng info yung text box for updating our info. While yung mga question mark naman na color blue, nagbibigay yan ng info kung para saan yung gamit ng text box. Hindi naman yan required kaya hindi ko nalalagyan. Sa ngayon, hindi pa available yung user picture. Kailangan muna kasi nating i-update lahat ng information na hinihingi ni TESDA. Later, available na yan. Meron din siya mga additional na text box dito sa ibaba. Pero no need to input information na because hindi naman siya required. Dito sa personal info, ito ang kailangan natin lagyan ng sagot. Especially yung may mga color red na exclamation mark. Dito naman sa about classification, may mga available choices na pipiliin ka na lang. At sa pinakaibaba naman, ito ay about sa privacy disclaimer. We are giving permission si TESDA to use lahat ng information na pre-provide natin. So, kung okay na lahat ng information na nilagay mo, click Update Profile. Yun, okay na at updated na ang ating profile application. Pwede na nating explore yung mga features ng website ni TESDA. Then, mag-enroll na din tayo at try natin mag-take ng mga exam para makita natin kung may certificate ba na ipinoprovide ang TESDA online program. Siyempre, mapapanood yan sa part 3 ng video tutorial na ito. Ang link ay nasa description sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video ito, don't forget to like, share, and subscribe. At mag-comment ka na rin sa ibaba para ma-improve natin ang channel na ito. Pwede mo ring click ang notification bell para lagi kang updated sa mga tutorials. Maraming salamat po!